Was? Basi manaring sin na nagbukasin idang DJ Nix. may tao na maduruto manaribo iyang tanong na inataman kaupay kadla patindan tungod kay kanya inataman mga bukad na murang-rang na natubo sa bukad masaliwan. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kay basi manaring sin na nagbukasin bigami. Was? May daraga nga nagproblema ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano ang pagkatama niya. Tungod kay ang tao buutan ang daraga gintutuan naglabay ang lima kabulan ang daraga tinubuan tiyan. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kay basi manaring sin nga nagbukasin gidanggi. Was? DJ Nix. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kay basi manaring sin na nagbukasin bidanggi. May daraga nga nagproblema ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatutok sa kanya kung ano ang pagkataman niya. Tungod kay ang tao buutan ang daraga gintutuan naglabay ang lima kabulan ang daraga tinubuan tiyan. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kay basi manaring sin nga nagbukasin gidami. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsutipig-suti ang tanong panaribuhi
Kailangan magbukadsin